Hey mates, welcome aboard. Join me as I take you to the different travel destination. Ngayong araw, biyaheng Northern Negros naman tayo dahil ang ating destinasyon ay ang Philican Floating Cottage at ang Pamaawan Sandbar na ipinagmamalaki ng siyudad ng Escalante, Negros Occidental. From Bacolod City, kailangan mo lang bumiyahe ng around 1 hour and 30 minutes na may layong 93 kilometers para marating ang siyudad ng Escalante. At ang ating itinerary ngayong araw ay mag-enjoy at relax sa Philican Floating Cottage at ma-experience ang napakagandang Pamaawan Sandbar. Time check, 10 a.m. at dito sa Old Poblacion Pier, ang jump-off point papuntang Pamaawan Sandbar. At dito pa lang sa pier nila guys, sobrang ganda ng tubig at kalinis. Actually, pwede na nga maligo dito. So ano guys, ready na ba kayong magka-sunburn? Mag-enjoy pala. Before sumakay ng bangka papuntang Philican Floating Cottage, picture-picture muna for the gram dahil sobrang gram-worthy nitong bamboo bridge. Akala nyo sila lang? Syempre ako din. Gusto ko rin ma-experience maglakad sa napagandang bamboo bridge na to. O diba lakas mga summer feels? Parang scene lang sa isang summer station ID. And after mag-moment, nakasakay na kami sa motorboat papuntang Philican Floating Cottage. And after a few minutes, hello Philican Floating Cottage. Dahil all aboard and nandito na kami sa Philican Floating Cottage, hihilahin lang ito ng isang motorboat guys at dadalhin ng floating cottage na to papuntang Pamaawan Sandbar. And check natin kung anong mga pwedeng gawin dito. So yan guys, may slide. Merong diving board. Wow, gusto kong try yan. Of course, picture-picture ulit sa lahat ng sulok ng floating cottage. And for me, konting explore muna guys. Lakad-lakad kunwari na parang may-ari nitong floating cottage. Marami pong mga floating cottages na pwede nyong rentahan guys. At nagre-range yung price nila from 2,000 to 10,000 pesos. Depende kung gaano kayo kadami. In our case, we rented this cottage for 9,000 pesos from 9 a.m. to 4 p.m. And good for 25 packs na yun guys. Sobrang sulit, di ba? And check naman natin kung ano yung ulam for lunch. Wow! Chicken inasal. Parang mapaparami yung rice ko nito ah. Habang naghihintay ng lunch, moment muna tayo saglit guys at enjoy ang sariwang hangin. Hi beautiful, can I have your number? Tiksmit ba? Tiksmita ba?
Wow! Tingnan nyo naman guys. Sobrang ganda ng tubig at napakalinis. Crystal clear water. Sunny day plus blue sky equals perfect day for adventure. Oh, akala nyo swimming pool? No, dito pa rin yan sa Pamaawan Sandbar. At dahil adventurous tayo, of course hindi pwedeng hindi i-try ang kanilang slide at diving board. And 2, 3, go. O diba ang saya? Sobrang nag-enjoy kami dito sa slide guys. Dahil wala man akong acrophobia, 1, 2, 3, jump! And talon ulit. 1 to sawang talunan ito guys. And kung di mo naman hilig mag-swimming, pwede ka rin kumanta at ipakita ang iyong singing prowess dahil meron dito videoke guys. And ready na yung food namin for lunch. Merong beef bangus, pork chop, and of course my favorite, chicken inasal. And may pa-fruits pa si Mayor, watermelon, and mangoes. Tara guys, kain tayo. And after mabusog ng lunch, swimming ulit guys. And yan guys, sobrang babaw na ng tubig and nagpakita ng sandbar. Dahil 4 PM na guys, kailangan na namin umuwi. And nandito na kami sumasakay sa maliit na bangka papunta doon sa Bamboo Bridge. And since you're early, busy pa rin kaka-vlog. Hi channel! Welcome to my guys! Nag-enjoy kayo dito sa vlog ko guys. And if you like this video, please give it a thumbs up. And huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. This is Dextination once again, always saying, bon voyage, keep safe guys. See you in my next and future vlog.